Welcome to our FB page na free reviewers managed by Lunalyn at ang video ito i-upload din natin sa ating YouTube channel na Solving Math with Lunalyn. Now, let's answer a question from random post sa isa sa FB groups na lagi nating tinatambayan. 8 minus, tapos yung nasa loob ng parenthesis, 14 divided by 7 times 3 at ang lahat ng yan ay i-multiply natin sa 6. Ang tanong dito, sinong nakakaalam po nito gamit ang PEMDAS with explanation sana? Thank you. Now, regarding sa detalye dito sa PEMDAS, mas maganda sigurong panoorin nyo yung mga previous na nating na-upload. Sulat nyo yung PEMDAS, search nyo sa ating YouTube channel. Tapos, idugtong lang yung Lunalyn para mas madaling ma-sort out yung dati na nating na-upload regarding sa PEMDAS. Kasi meron din tayong pinakita doon na mga textbook. Mga textbooks galing sa grade 4, grade 5, grade 6, grade 7. At meron pa tayong elementary algebra at iba pang mga references tungkol dito sa PEMDAS. Ano bang ibig sabihin nito? Ito ay parenthesis, exponent, multiplication and division, they rank equally, kaya we will solve them from left to right, whichever comes first. Therefore, kung nauna sa division, unahin natin yan, kay ni multiplication. Kung nauna si multiplication, unahin natin yan. Next, addition and subtraction, they also rank equally, kaya we will solve them from left to right, whichever comes first. Kung nauna si addition kay ni subtraction, unahin natin si addition. Kung nauna si subtraction kay ni addition, unahin natin si subtraction. At yan ay acronym lang para hindi sana makalimutan yung order of operations. So, isolve na natin ito. Sa order of operations, diba, nauna ang parenthesis or groupings. Yung pinakaloob sa parenthesis, yun yung unahin natin. So, ito yung pinakaloob. Wait. Saka ito yung bracket. So, ito yung pinakaloob. 14 divided by 7 and this is 2. Now, yung next, ang nasa labas nito, yung nasa bracket mismo, we have 8 minus, tapos may 3 dito sa gilid. Doon pa rin tayo sa loob ng parenthesis. Since wala na tayong isolve dyan, so isa lang ibig sabihin yan, mag-multiply tayo dito sa gilid. Meron na kasing operations dyan. Para hindi kayo malito, pwede namang ganyan pa rin siya. Huwag natin kunin yan. Subtraction ang nandyan. Ang nandito ay multiplication. Now, sa order of operations, wala tayong exponent. So, direkta tayo sa step number 3, multiplication or division, whichever comes first, na mag-appear from left to right, yun ang unahin natin. So, multiplication na nandyan, wala namang division. So, unahin natin yung multiplication. 2 times 3, and this is 6. So, huwag kalimutan yung 8. 8 minus 6, kasi nasa loob pa ng parenthesis yan. 8 minus 6, and this is equal to 2. Now, huwag kalimutan yung nasa labas dyan na i-multiply natin sa 2. So, nasa multiplication na tayo at multiplication lang ang operation na natira natin. So, 2 times 6, this is equal to 12. Now, let's double check. We have 8 minus, tapos ang nasa loob ng bracket na to ay 14 divided by 7, and then 3, tapos, nasa loob ng parenthesis, at i-multiply natin sa 6. Ang sagot dito ay 12. Therefore, ang sagot nating 12 dito ay tama.
Ulitin ko lang, when it comes to mathematics, never memorize the answers because that will never help you, kundi yung paraan kung paano natin ito sinagutan. So, ulitin ko lang, for more examples regarding sa PEMDAS, search nyo lang or pwede itong order of operations, tapos idugtong lang yung Lunalin para mas madaling ma-sort out yung dati na natin na mga na-upload na mga videos. Thank you and God bless.